Hello guys, Marino Lucano here. So andito ako ngayon sa may Stanza Beach, dito sa Lingayen, Pangasinan. Ayan, so first time ko lang pumunta dito guys, mag-isa ko pa. Ayan, so wala kasi ako maaya, kaya mag-isa ko lang pumunta dito. Kasi gusto ko din talagang puntahan tong lugar na to. Ayan. So makita nyo, napakaraming tao, tsaka ang daming mga nag-ATV. Ayan, dami nag-ATV guys, oh. So mag-drone video nga pala ako dito para may pakita ko yung yung aerial view ng lugar na to. So ayan, tara, let's go. Pre, palapitin mo. Sige. Tingnan mo. Nako. Tinitingnan kahit saan. Salamat. Hello po. Ayun, hindi naman video yan. Ayun ka, Regita, oh. Di ba? Thank you. Sige po. Tara, ikutin natin tong dagat na to. So palakad-lakad lang ako dito sa beach guys. So magdidilim na guys, kaya kailangan ko ng umalis. So yun lang. So guys, pabalik na ako kasi tapos na ako nag-video dito sa may Stanza. Kita nyo naman, mukhang uulan. Kaya babalik na rin ako.
mukhang ulan na guys. Kita nyo mukhang ulan na oh. Basa na. Ayun. Hindi, ano nung baka? Pagod. Yan guys yung mga ATV 250 per 15 minutes. Isang oras 1,000. Ayan oh. So ano yung sasakyan guys, nag-park ako doon. Layo no? Layo ng nilakad ko. Maganda mag-camping dito. Ayun, dami tao. So masama na yung panahon guys, mukhang uulan na. Kaya sakto lang, nakabalik na ako dito, pauwi na din ako. Yun. Kumulimlim na.